Good day, Kabibal, and welcome to our Learn at Home Facebook Live session. For the discussion today, the topic will be on Learning How Kids Learn, a closer look. Before we begin, take note of the following reminders. Make sure you are registered to the webinar to have your e-certificate of participation. Visit certificate.vibalgroup.com to generate your proof of attendance. Place your questions on the comment box allotted during the session and they will be addressed by our speaker later on. Share the video using hashtag LearnAs1PH as our official hashtag to our Vibal webinars. Experience learning, Kavibal. And now, to proceed with our webinar this afternoon, it is my pleasure to introduce to you our distinguished speaker today. Mr. Gerald S. Martos finished his Bachelor of Secondary Education major in Physical Science in University of Rizal System, Cainta Campus, where he was awarded as the most outstanding student teacher in 2009. He obtained his Master of Arts in Science Education with specialization in General Science in Philippine Normal University, Manila, last April 2018. Currently, he is working as a STEM Teacher 3 in Cainta Senior High School. He is a teacher researcher earning several achievements in the field of research. He won first place for his research paper in District Research Congress in Cainta last September 2019. He also won second place in the Vision Research Congress Rizal Province last October 2019. He was also awarded as Best Oral Presenter in District Research Congress for 2 consecutive years, 2018 and 2019. He was also given recognition as Regional Level Demo Teacher in Batangas City way back 2016. He also attended and completed several seminars and trainings. Some of the seminars he completed were Digital Teachers Training of Trainers National Level, Conference of Basic Education Researchers, Southeast Asia Regional, Mass Training of SHS Teachers, and 2018 International Conference Workshop for Teachers, Faculty, Educators, and School Administrators. In his free time, he loves to play badminton or surf the internet or watch funny TV series and anime. He is married to Lona Jean Carrillo and has one daughter, Arabella Jean. Ladies and gentlemen, let us all welcome Mr. Gerald S. Martos. Good evening po. Yan. Mag-share lang ako ng good evening sa lahat ng parents, sa teachers, students, and sa followers po ng Vibal Publishing House. Yan. So tonight, we will try to compress our 30-minute discussion about learning how kids learn, a closer look. So this webinar will help you to better recognize the factors and procedures involved when a learner processes large chunks of information or complex tasks. In that way, you as parent can devise a home-based strategy where you can support the learner during distance learning. So, bago po tayo magtuloy, i-share ko muna yung quotation from one of my favorite anime character from Roronoa Zoro. According to him, only those who suffered long can see the light within the shadows. Marami na tayong challenges na naranasan this pandemic, no? Unemployment, negative effect on mental health, challenges sa ating educational setup at maging sa ating healthcare system. Pero, ayun, so nagkaroon rin tayo ng simulat March 2020, meron tayong hindi na nawala sa atin yung anxiety kasi every time na parang araw-araw nandyan yung pandemic na baka one time magkaroon ng mahawa ng sakit yung ating mga mahal sa buhay. So,
Pero maaaring yung sinasabi ni Roro Novazoro about seeing the light within the shadows ay yung adaptability ng mga Pinoy doon sa mga ganitong klase ng pagkakataon or itong pandemic na to. So marami nagsasabi na masyado nating gino-glorify yung resilience ng mga Filipino, pero the thing is, I mean, the positive thing about it is nade-develop yung character natin para maging strong at alam niyo yung maging matatag sa bawat hamon ng buhay. Syempre, we should call out kung ano yung dapat gawin ng mga namamahala sa atin. So, ayan. So, siguro pwede rin natin tingnan yung light within our families, no? So, etong pandemic na ito ay yung pagkakataon para makaband yung ating mga mahal sa buhay. So yung parents, since karamihan sa atin ay work from home, so pwedeng magtulungan. So ay magband or gamitin yung oras para matulungan yung mga bata sa pag-aaral. So paano nga ba natututo ang mga bata? No? So we will try to present research-based strategies, models, and theories kung paano sila natututo. Research-based sila kasi the things that will be presented here are products of decades of study. Tapos we will try to simplify kasi alam natin na yung proseso ng pag-aaral or pagkatuto ng mga bata ay isang napaka-komplikadong bagay. Nagbabago siya, patuloy siyang nagbabago habang dumadaan ang panahon. Okay? So yan ang mahiwagang tanong. Paano nga ba natututo ang aking anak? So siguro yung mga teachers na may kids rin, mas magbe-benefit sila sa talk na to, no? So kahit yung mga parent na may mga anak, siguro may idea sila kung paano natututo ang anak nila. So I'm hoping na this talk could strengthen that idea para matulungan talaga natin sila sa kanilang pag-aaral. Saan ba tayo pwedeng tumulong sa mga batang ito? Okay? So, hinga po tayong malalim. Ayan. Wag po tayong mag-overwhelm. So, medyo marami lang po siya tingnan, pero we will try to discuss each one of them now for 30 minutes. So, unahin po natin yung schema. Yung schema po, accordingly, is schemas are categories of information stored in long-term memory. These are links of memories, no, groupings of linked memories, concepts, and words. So it acts as cognitive shortcut para yung mga information na i-store natin sa long-term memory ay mas mabilis i-retrieve at mas mabilis gamitin kung kailangan natin siya or kung kailan natin siya kailangan. So, dati ang alam lang schema is also known as background knowledge, no? So, ano ba magandang example nito? For example, schema for dog. Kapag sinabi nating aso, yung mga general characteristics niya like apat ang paa, may buntot, tumatahol, may balahibo, may pangil, di ba? So, yun yung alam natin about dog. That is our schema for dog. And pwede rin nating masabi na yung dog is a living thing, no? It's a mammal na nag-born ng young as opposed to other animals na naglilay ng eggs. So, it needs water, food, and oxygen in order to survive. So, pwede rin nating maalala kapag binanggit yung dog, yung alaga nating aso nung bata tayo, tapos yung pangalan ng aso natin nung bata pa tayo. So, nakita nyo kung paano kinakategorize ng utak natin yung mga schema natin for dog. Okay? So, yun yung tungkol sa background knowledge. Ngayon, pag sinabi naman natin distance learning, ano ang mga pumapasok sa isip natin? Anong schema natin for distance learning? So, pwede nating masabi yung mga modular, online, di ba? Internet connection. Tapos papasok dyan yung mga connection ng vaccine, DOH, yan, DepEd, yung mga agencies, no? IATF. Tapos, yung mga academic ease na sinasabi, academic delay, di ba? So,
maraming mga pagkakategorize ng uh, memories na natututunan natin, no? So habang tumatanda tayo, habang lumalawak ang ating experience, mas dumarami ang schema natin for specific things. So akala natin dati ang schema ay knowledge lang. Ang schema ay attitude din, no? So sa lahat ng nakakabit, or I mean sa lahat ng alam natin, ang mga bagay na alam natin, nakakabit doon yung attitude, no? Yung may attitude na nakakabit doon. For example, nung nalaman nyo na distance learning ang mangyayari uh, sa school year na to, so ano naramdaman nyo? Siguro as parent, isa sa mga naramdaman nyo yung paano kaya yun? Talaga bang, paano kaya matututo ang aking anak? Eh, hindi nila mamimit ang kanilang teacher face to face, no? Online learning ang mangyayari ngayon. So, nandun yung nababahala tayo. Pwede rin naman yung mga anak natin, masaya sila kasi hindi sila papasok sa school. Sa bahay lang sila mag-aaral. So, iba-iba yung nakakabit na attitude or emotion dun sa knowledge na alam natin. No? Kayo, nung nalaman nyo, nung pinost yung banner about my talk, di ba? Nakita nyo doon na um, learning how kids learn, a closer look. Siguro, may mga nagsabi diyan, parang ang taas ng gustong i-discuss ni sir, 'di ba? Parang paano i-discuss 'to? Parang ang rami, napaka-komplikado nito, 'di ba? Eh meron naman siguro mga yung mga naramdaman nila na sige, makikinig ako kasi or magsusubscribe ako kasi baka mga learning theories naman 'to, pwedeng ma-revisit, baka may matutunan pa rin ako. So mga ganyang attitude. So last thing is the skill. So meron ding schema for skill. Yon, sa lahat ng bagay na alam natin, may mga nakakabit diyang attitude at syempre may kadugtong yang skill. For example, balik tayo dun sa distance learning. Nung nalaman natin na yung anak natin ay magmo-modular, no? Modular approach ang mangyayari sa kanya, at 'di ba ang modular approach ay nangangahulugang intensive reading kasi hindi masasagutan ng batang 'yan or ng mga anak natin yung module kung hindi sila nakakapagbasa ng maayos or kung mababa ang comprehension nila. So, kailangan mong i-check kumusta ang kanilang reading skill, 'di ba? Isa rin nating nalaman kung online naman sila, marunong na ba ang anak ko sa mga online platforms, ba? Or kaya niya na bang mag-process ng document or spreadsheets or slideshows. So, chinek natin yung kanyang computer skill. Okay? So, tapos na tayo sa schema. Okay? Punta naman tayo sa stimuli at sensory memory. Ayan. Every day, no, we are bombarded with with different senses, with different stimuli, no? Araw-araw ang raming pumapasok na stimuli sa atin. At ang stimuli sa mga teachers na katulad ko, familiar tayo diyan, no? Meron pa tayong SR band nung tayo ay college, 'di ba? In every corresponding stimulus, there must be a response, no? Parang 'yan ang sinasabi about SR band. Later, i-discuss ko kung paano nakakatulong ang SR band sa pag-aaral ng bata. Kasi dapat mailagay ang mga concepts na yan dun sa long-term memory, dun sa dulo ng ating diagram, para ma-retrieve siya, no? Para mangyari yung sinasabi about SR band. So, punta muna tayo about sensory memory. So, yes, everyday bombarded tayo with different stimuli. So, for example, yung bata nagbabasa, naririnig niya yung TV, yung sound na nanggagaling dun sa TV na pinapanood ng ate niya, di ba? Pwede ring naaamoy niya yung niluluto ng kanyang nanay. Pero kailangan niyang mag-focus doon sa kanyang binabasa, no? Halimbawa nagbabasa siya, so yung senses niya dapat ay naka-focus lang dun sa kanyang binabasa. Kasi nga ang sensory memory has capacity of 3 to 7 chunks. Ibig sabihin, isang bilang yung naririnig niya, yung TV,
Isang bilang yung naaamoy niya sa yung pagluluto, yung niluluto ng mama niya, 'di ba? So isang bilang yung nakikita niyang mga nakalimbag na letra sa module. So kapag napuno yan na yung sinasabi nating information overload, no? So narinig natin or siguro alam na ng mga parents natin yung about sa learning styles. So dati ini-encourage, no, na kung visual learner yung bata, talagang dapat ay yun ang enhance sa kanya. Pero according to the studies, debunked na raw yan, no? Hindi na yan siya ini-encourage kasi according to Pitts in 2012, learners benefit from an approach to learning that engages all of their senses. Meaning, mas natututo ang bata kapag mas nagagamit ang kanyang senses, no? Sabi nga nila, learning is multisensory. So, mas maraming senses na involved, mas nare-retain yung learning. Okay? Oh, we're done with stimuli and sensory memory. We move on to one of the most important component of this model, which is the attention. Okay? Attention is the process of prioritizing and applying information and concepts. Balikan natin yung batang nagbabasa kanina. So, nung nagbabasa siya ng kanyang module, nakafocus lang, binibigyan niya ng prioritize yung mga nakalimbag na letra. No? Yun lang yung kanya dapat mabigyan ng atensyon. Kasi kung bibigyan niya ng atensyon, for example, ngumunguya pa siya ng chichirya, nasarapan siya dun sa kanyang kinakain, tapos, alam niyo yun, marami niya nang naalala, edi nawala na yung attention niya dun sa binabasa niya. So, distracted. No? So, ano po yung implication nito? Hinihiling po natin na kapag nag-aaral ang bata, as much as possible, wala pong distraction para nakakapag-focus talaga sila. Okay? So, according to studies po, in 1998, ang focus attention ng span ng bata kahit walang ginagawa, 12 minutes, no? After 2008 or after 10 years, in 2008, ayan po, 5 minutes na lang po ang kanilang attention span. And in 2015, 8 seconds na lang po. Hindi ko lang po sure kung ilan na po ngayong 2015. I mean, 2020. So, sad to say, mas maikli na po ang ating attention span sa isang goldfish, no? Pero meron pong good news. We can do something about it. Accordingly, no, according to the Brain Statista and Digital Consumer Survey, ang 16 years old po ay kayang ma-hold ang kanilang ang kanilang attention for 24 or 40 minutes to 80 minutes basta nag-e-enjoy sila sa ginagawa nila or actively they are engaged in what they are doing. So, nasa atin po yan, parent or teachers, kung paano magiging connected yung bata sa kanyang ginagawa. Okay? So, ano-ano nga ba yung mga paraan natin para makot ang kanilang atensyon? So, una, syempre, you could make a demo, no? Pwede kang mag-demo ng isang experiment like yung ginagawa ko sa science class ko sa Cainta Senior High School, no? Kapag bored kami, nagpapa-apoy kami ng mga kamay, ganyan. And then, part yon ng aming, nagpa-fire bend kami, nagpapasabog kami gamit yung kalburo and tubig, tapos pinag-aaralan namin yung mga chemical reactions na nangyayari doon. Okay? So, sa bahay, paano yung demo? Pwedeng maraming demonstration or simulation na makikita sa internet. No? Maging patient lang tayo sa paghahanap ng mga pwedeng ipakita sa bata. Okay? Pwede rin naman tayo magpanood ng mga video clip related to our topic. Pwede tayong magtanong, ano ang gusto mong matutunan about this topic or about this subject. Okay? Pwede kang mag-crack ng joke, di ba? Pwede kayong makinig sa mga music, foreign music for example. Makinig kayo sa K-pop, yan, sobrang sikat, di ba? Kapag narinig nila yung I Can't Stop Me ng I Can't Stop Me,
twice, di ba? So, magugulat sila, ala, bakit may ganun? So, makukot agad yung attention nila. Pwede rin kayo magdala ng real-life examples para may sense of touch. Tapos, i-challenge nyo sila na for competition. O, kapag natapos mo to, sige, ligtas ka sa paghuhugas ng plato, di ba? So, pwede rin combination of these things. No? And I'm sure, kung parents and teachers, meron kayong sariling way kung paano nyo makukot yung attention ng inyong parent, ay ng inyong mga anak. Okay? So, we discourage multitasking. Bakit daw? According to Harvard Business Review, 2%, only 2% of the population in the entire, no, in the whole world can effectively multitask. For the remaining 98% of the population, microtasking or task switching, ito po yung multitask na sinasabi natin, can do more harm than good. No? Bakit daw? When students are distracted while studying, they may be learning facts but are not able to integrate them and apply them to a higher level of thinking. So, very superficial. Kinakabahan ng mga psychologists dito kasi very superficial yung learning na involved kapag ganito yung sitwasyon. So, lumalabas na yung term na pinag-aaralan ng Merriam-Webster kung ipapasok ba nila sa dictionary, yung about sa technoference, no? Technoference is from the word technological interference, no? So, ano yan? Yan yung bago kumain, magpipicture muna, di ba? Minsan kinakausap ka ng magulang mo, napapansin natin, hindi ka kaagad nakakapag-respond kasi meron kang binabasang message, di ba? So, narinig mo naman ang magulang mo na tinatanong ka or tinatawag ka, pero hindi ka agad makapag-reply kasi nandun ka sa iyong gadget, di ba? So, that is technoference and it's nagiging alarming siya, no? Nagiging alarming. Yan. So, we're done with attention. So, ano yung forgotten dyan? So, kapag hindi natin nabigyan ng atensyon yung isang bagay na pumasok sa sensory memory natin, nakakalimutan natin siya. For example, nanood ka ng movie, di ba? Nagandahan ka, so inulit mo yung panonood ng movie. So, magugulat ka, 'di ba? Experience natin 'to. Magugulat ka na in one portion of the movie, in one part of the film, sabi mo, parang hindi ko 'to nakita, 'di ba? Parang hindi ko napansin, ano ba nangyari sa part na 'to? Kasi parang hindi ko siya napanood. So, maaari sa time na 'yon ay hindi mo nabigyan ng atensyon yung part ng film na 'yon. Kaya nakalimutan mo siya. No? So, napakahalaga ng atensyon sa pag-aaral. Kasi kung ano yung nabigyan mo ng attention, yun yung papasok sa ating working memory. Okay? So, that leads us to next slide, which is about rehearsal and working memory. So, working memory holds temporary data in the mind where it can be manipulated. So, it has 3 loops. It preserves verbal data, one loop to control visual data, and another loop that coordinates the activity of these 2 areas. So, ano yung challenge sa atin? So, ang challenge, paano natin maita-transfer yung mga nasa working memory papunta sa long-term memory. Okay? Una ay by chunking. Chunking of information. Napansin niyo yung ginawa natin kanina? So, nung present ko yung diagram, di ba? Mukha siyang overwhelming kasi sobrang dami niya. Pero ang ginawa natin, chinunk natin siya. Inuna muna natin si schema, diniscuss natin yung about sa schema, and then sinunod natin si stimuli and sensory memory. Then after nun, ayan, dinidiscuss na natin sa rehearsal and working memory. So, chinunk natin siya para mabilis i-digest yung information. Alam niyo yun, chewable, bite-size siya. So, kaya nating i-digest agad. Mas makakapasok agad sa sistema natin. So, ano pa yung isang way to transfer this data from working memory to long-term? Rehearsal. No?
pag pinapaulit-ulit mo yung isang bagay sa iyong utak, no? Not necessarily na babasahin mo, I mean, i-memorize mo siya ng i-memorize, no? Pero pag merong application sa ginagawa mo, kapag nare-rehearse mo, na nare-repeat mo siya mentally, malaki ang chance na mapunta siya sa long-term memory. So, ano-ano ba yung way para talagang paulit-ulit natin itong mga concepts na gusto nating matutunan ng bata? So, meron tayong sinusunod na 70-20-10 model. So, una yung formal learning. Sa formal learning, 10% ng natututunan ng bata ay galing sa formal learning. Pwedeng galing sa webinar, pwedeng galing sa lecture, sa readings, sa modules, at sa learning management system. Okay? So, meron rin namang malaki ang nakukuha nila sa social learning. Meaning, yung interaction with their peers or teachers or parents, no? So, nandyan yung getting feedback, no? Social, pagsagot po nila sa social media, yung mentoring and coaching, ayan po ang involved sa social learning. So, sa experiential learning naman, mas malaki, 70%. No? So, ito yung learning by doing. Kapag ginawa nila ang isang bagay, kaya nga merong experimentation sa science para kapag na-experiment nila, na-test nila yung hypothesis at nakita nila, nahawakan, naamoy nila, yan, mas lumalaki yung chance na ma-retain yung concept. No? So, ito yung mga posibleng maging activities nyo under experiential. Magbigay kayo ng challenging tasks like problem-based learning, yung community involvement, no, problem solving, innovation, auditing, and reviewing. Okay? So, dito sa amin, sa Cainta Senior High School, no, kahit pandemic, nag-try kami na i-group yung bata, no, kasi mahalaga talaga yung social learning. No, i-group sila for their research work. Siguro masasabi niyo na medyo mahaba yung research writing, pero tinatry namin siyang tapusin gamit yung inadapt naming IMRAD style guide, no. So yung kung sa mga researchers familiar tayo sa IMRAD style guide, para mas mabilis ituro yung konsepto ng research, pero meron pa ring challenging task, no? Nagre-research pa rin sila. Meron pa ring batuhan ng mga opinion or I mean mga sige, ikaw ang gumawa nitong part na to. So nakakapag-usap sila. May experiential learning, may social learning. So, merong variations yung model. Pwedeng mas natututo ang bata sa mga tao sa paligid niya sa pamamagitan ng pagtatanong-tanong, di ba? O kaya mas malaki yung social learning which is 30%, tapos sa experiential na 60 and yung formal ay 10 na lang, no? So pero ang ano niyan, ang trend niyan is malaki talaga ang experiential learning at medyo maliit ang formal learning. Kaya hindi ine-encourage na talagang magle-lecture lang, magbabasa-basa lang ang mga bata, okay? So, we're done with rehearsal and working memory. So, paano naman siya kapag hindi siya naulit, no? Pag hindi siya na-rehearse, na patuloy na naulit sa ating utak, hindi siya makakarating sa long-term memory. So, ang long-term memory, kapag may gusto tayong maalala bukas, kailangan natin siyang i-encode ngayon. Okay? So, unlike sensory memory and working memory, ang capacity po ng long-term memory ay infinite, no? Theoretically infinite ang capacity niyan. And ang duration ng nasa long-term memory natin ay permanent na, no? Kung may makikita kayo diyan, ito yung retrieve part, ibig sabihin nasa long-term memory kakailanganin mo for that specific occasion, so mariretrieve mo siya, madadala mo siya sa iyong working memory. Okay. So long-term memory has two areas. One that processes facts, concepts, events, and even moments in life. And the other area is area for skill, no? For actions or completing actions like riding a bicycle, driving, swimming, dancing, playing guitar, yung mga playing instruments. So, itong nasa side na to, itong area for completing task, yan yung mas mahirap ituro sa bata, no? Kasi um, um, yung
connection na, or paano mo ba explain yung nangyayari sa muscle mo, no? Sa muscle para pag-aralan mo yung isang skill. Kasi parang 'di ba, halimbawa nagbabike ka, I mean nag-aaral ka magbike. Nung una sumisemplang ka pa ganyan, pero nagugulat ka na lang marunong ka na, 'di ba? So medyo mahirap ituro itong skill. Kaya kailangan ng practice dyan. Lot of practice kasi mas maraming practice magli-lead to automation. No? Kapag pre-practice mo ang isang bagay, pre-practice mo ng pre-practice, so mas madali siyang ma-retrieve sa system natin, mas matututunan natin siya. Unlike dun sa facts, ang dali turo niya, no? Lalo na pag relevant yung facts dun sa bata, ang dali ituro niyang facts, concepts, events. No? So, balikan natin yung SR band na sinasabi ko kanina. Example, sports, no? Sa volleyball, minsan kahit sobrang bilis ng movement ng players, tapos may mag-spike sa kabilang team, di ba? May mag-spike, tapos magugulat tayo, ang galing ng blocker, na-block niya agad. Bakit? Kasi yung yung stimuli, nakita nila na nag-spike ng bola, no? May katumbas siyang mabilis na response. Kasi nga, syempre, before that game, nag-practice sila na nag-practice. Hindi lang sila nag-practice kahapon or nung isang araw. Nag-practice sila ng taon. So, mas mataas yung bond sa stimulus at response, mas maganda yung learning na nangyayari. Okay? So, ano pa ba? Yes, we are asking na sana yung mga bata, yung mga anak natin, kapag tinuturuan natin ng isang mahirap na bagay, for example, sana ang response nila ay yung, alam niyo yun, maghahanap sila ng mga way para halimbawa, nag-present ka ng isang math problem, no? Sana ang response nila ay hindi yung parang ang hirap, ganyan. Yung parang ayaw agad, parang negative agad. Sana hindi ganun yung response. Sana maghanap sila ng way, no, to hurdle that math problem para masagot nila, kasi madadala nila yon as a lifelong learning or as a lifelong learner. So isang klase ng memory ay flashbulb memory, no? It's a highly detailed, exceptionally vivid snapshots of the moment. Ano ba example niyan? For example, September 26, 2009. Ano yung nangyari nun? Ondoy, di ba? Typhoon Ketsana. So, bakit siya naging flashbulb memory? The event was so emotionally arousing, di ba? Very surprising siya. Kaya, naalala mo yung ginagawa mo nung time na yon, nung time na nagsimulang tumaas yung tubig, baha, 'di ba? Naalala mo, lalo na itong mga nandito sa Region 3 at Region 4, no? Yung mga nakasubaybay natin. Naalala natin ano yung nangyari sa mahal natin sa buhay, sa mga ari-arian natin, 'di ba? So, naging flashbulb memory siya. Ano pa? March 2020 up to present. I guess after 10 years, itong pandemic na to ay magiging flashbulb memory. No? So sana ang maalala ng bata dito sa pandemic na to ay yung, alam niyo yun, yung bonding nyo, yung mga positive things, no? Na kahit nandito tayo sa isang pandemic, nagkaroon tayo ng ECQ, no? Naging GCQ. Ngayon, karamihan ay MGCQ na. Sana yung bonding with parents or yung love sa family, no? Yung security sa family ang maramdaman or maalala ng bata. No? Maalala nila yung moment na tinuruan nyo sila, no? As parents, tinuruan nyo sila ng kanilang homework, no? Since marami nga sa atin ang work from home. So, speaking of pagtuturo sa mga anak, ayan. So, ang FIBAL po ay meron silang Learn at Home Kit, meron silang iba't ibang klase ng materials for learning sa bahay po, no? So, meron silang supplement booklet, test booklet, teach at home guide, tapos activity sheets, no? So, ayun po. Maraming salamat sa pakikinig, sa lahat po ng sumubaybay. Maraming salamat sa inyo. Ako po si Gerald S. Martos.
Teacher 3 from Cainta Senior High School. Kung gusto nyo po ng speaker sa inyong mga seminars, no? You may contact me at my Gmail account, gerald.martos01@deped.gov.ph, and on my Facebook account at Super Science Sensei. Hey, shout out lang po. Shout out po sa aking mga katrabaho sa Cainta Senior High School. Okay? Yung mga katrabaho ko na nakasubaybay, hindi pa po to inset, salamat po kasi nag-join sila or nanood sila ng Facebook Live ng FIBAL. Sa faculty po at mga dati kong katrabaho sa Lorenzo Ruiz de Manila School, sa Wesleyan Academy, sa akin pong alma mater sa Exuso Elementary School, sa Occidental Mindoro National High School, sa University of Rizal System, at sa Philippine Normal University. Shout out po sa mga professor at mga klase ko dyan. Okay, special shout out sa aking magandang misis na si Lona Jean Carrillo at sa aking very cute na baby. Nakita nyo dun sa last slide ko, si Arabella Jean. Thank you po. Thank you very much, sir. Do you have any last reminders to our viewers for today po? Reminder, siguro sa mga followers natin, sa mga nanonood, patuloy lang tayo mag-subscribe or manood ng mga seminars or mga webinars ng FIBAL kasi maaaring may mapulot tayo doon. Actually, marami tayong mapupulot sa mga webinars na pinoprovide ng FIBAL Publishing House. Yun lang po. There we have it. In behalf of FIBAL Group Incorporated, I would like to thank our speaker for today for this very eye-opening and insightful learning session. It is an honor to have you with us today, sir, and to all our Kavibal viewers. All thanks to you for your continuous patronage to our daily learning session. Don't forget to register to get your e-certificate of participation. The link of the webinar is in the caption of this live. We encourage you to subscribe and watch on our official Vival Facebook and YouTube channel. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.